Ayan no rayap taka. Ayan tapikan siya itinikawas. Ika, turun kita. Matapuay no ay sidaita waman yang karaya. Kansianya hamako talamanta no rahsi kamena. Tunay ama itini urip na hama. Kay pidas kiso. Iray kiso hama maradir. Migiti mikrir ni padama hama. Urus ka mga ay kami ni sanonawan to na misangan to naskar. Amay karayan. Ano kira ta hama ko. Ringato niya hama to. Ragutla. Rasaka mga ay hama ko. Ragutla ta niya. Kunyan misug na hama niliputan. Ipaayawan. Sa nga ay tano. Karot limaktan niyam sa kukay siya sana. Para sa kawang karaya. Paganin niya mahamai raguta kopi aray. Amihmag iti sana. Nahani. Paruma kami. Pauuran so. Tahsini so. Patsidalan so. Pauraran so ko lumiat. Oras ka mga ay hamako pinalma niya. Kadubah kami matini. Oras ka itini ko oras sa niyam amikan siya sana. Wamay karayan. Paganin niya mahamai raguda hama ko pi hamak amiura iti sana na mapagad sa hama ko hagtay ta wawali miso sago rawat to har sa iti sana wamay karayan anini hama o sa katuruto rumiat ko tulong no rumiat sa niyam rinay iday kiso ami kawanan sa hama ko kay siya iti sana sa dumating ni hama hagtay ta hama ko kanata no pinaran itinihsa makurah sa itsana. Nanay amao, matakpuno rumas sa hamako, mitahkan niya matinisa ko, rungot sana. Kamakuratsay, kamanga ayay ko, kanatan niyan to, ipanyan miso sa kukay siya. Sa tumatini hama, nanay kaputan mo, panata atingon miso. Rikorno niyan, patururan niya hama ikapalatan miso. Urah nagwato, pagganihan mo ng tapan, sige, silitam turun. 好了，我们就开动啊！待会吃饱饭之后，我们所有的餐桌清理完毕。那个年轻人之后进来，要好了。 好
理事长总部，我们来对你说句话。马大赛。
Hãy
Yeah.